Kahaang mga pamaagi aron mas mabungahon ang quarantine sa Iranta. Kauban ni Kapuso actress, singer, and host Ira Mariano. Mayong buntag, Ira, and welcome to GMA Regional TV Live. Yung bundag po sa inyong lahat, sa ating mga kapuso na nanonood po ng show ngayon. Magandang umaga, Cecil. Hello. Maganda talaga ang umaga namin dahil kasama ka namin, Ira. How are you na and how are you busy? Ayos naman kami ng family ko, safe naman and healthy po. Yun, kayo po, kumusta? We're doing good and we're very happy to have you this morning. Kaya naman pag-usapan natin itong mga pinaggagawa mo during quarantine kasi 'di ba you've started journaling and it has been one of your ways talaga of coping up during these difficult times. How therapeutic is it, Ira, to create journals and how do you find meaning to these verses and mga quotes? Na-encourage ako sa mga YouTube videos, yung merong creative journaling. So, meron siyang mga designs. So, nagda-design ako ng mga journal ko. Parang therapeutic siya in a way kasi syempre, words of God, sinusuli ko. And yung mga thoughts ko, yung mga prayers, yun yung mga naisusulat ko. So, nailalabas ko talaga yung emotion ko, yung anxieties ko. And thank you din for sharing those journals na pinapakita mo sa social media account mo. It means a lot sa mga followers mo. And Ira, Yes. you're really a very creative person talaga, Ira, no? Kasi from art journaling, you're also into acting, singing, and performing. At lahat ito pinakita mo when you joined Starstruck. How was the Artista reality show changed you? Siguro, one thing na natutunan ko doon is face and to survive any unexpected challenge. So, ayun. And joining Starstruck also paved the way for you to do a lot of acting and singing opportunities, di ba? Ay ngayon, ano yung pinagkakaabalahan mo ngayon? Online hosting na naman, di ba? Can you share with us ano itong bagong online show nyo? Ang pangalan po ng aming show ay Cool Hub. So, mag-i-air po ito every Saturday, 10:30 a.m. sa YouTube channel po ng GMA Artist Center. So, I hope that you can like and subscribe sa ating mga kapuso. Makikita nyo po doon iba't ibang collections, iba't ibang hobbies po ng mga tao na may kita nyo rin po kasing personality din ng mga hosts. Ang mga hosts po dito ay sina Manolo Pedrosa, Yasser Marta at si Myrtle Sarosa at isa din po ako doon. And looking forward to the future, aside from your hosting stint sa online show and of course mga acting projects, ano ba yung mga gusto mong roles o kaya mga dream projects na gusto mo ring i-pursue? Palagi ko itong sinasabi na gusto kong project. Gusto ko yung makasama ako kahit hindi naman bida, kahit support or extra lang, ganun, sa isang musical show. And dream din talaga namin na pakinggan ang beautiful voice mo this morning, Ira. Baka naman, pwede tayong mag-musical show dito sa GMA Regional TV Live. Baka may gusto kang kanta na i-share sa mga viewers natin. Kailan kaya masisilayan pagbuhos ng ulan? Kailan makakamit pag-ibig mong walang hanggan? Kaya't ako'y nagsusumamo, tingin mo ang aking dasal. Dalangin na ang puso ko'y buksan. Yes. Ayun, Yan, ang very short ganda. lang. Thank you so much, Ira, for sharing your music with us this morning. Please thank and invite everyone sa mga shows mo and of course sa mga social media accounts mo. Of course, thank you so much for having me here today sa ating GMA Regional TV Live at sa ating mga kapuso dyan sa Visayas, sa Cebu. Maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa mga shows ng GMA at sana rin po sa upcoming show po na to sa YouTube po makikita niyo ang aming show, Cool Hub. Sana po mag-like po kayo and mag-subscribe po kayo sa YouTube channel po ng GMA Artist Center. So ang link po is youtube.com/GMA Artist Center. Daghang salamat for joining us this morning. Yes, daghang salamat, Cecil. Bye! Bye! So
So sit back and relax kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live.